Pagkatapos ko mag-grocery, ito ang bumungad sa akin. Isang BMW GS1250, the ultimate adventure driving machine. Sa pagkakaalam ko, sila ang pioneer sa engine crash guard. Look at that! Ang ganda niya! At mas nakakapogi. Gusto ko rin ng ganyan sa CB500X ko. Good thing we have an engine crash guard, specifically for CB500X. Marami rin ako nakita at nag-research about the engine crash guard. I made my decision to buy SRC engine crash guard from SRC Philippines for my CB500X since it uses CNC welding. The finish is excellent. You'll notice the welding is good. Walang spatter o slag. In short, pulido at maganda. Konting kaalaman, CNC stands for Computer Numerical Control, refers to a program that controls machines. Sa madalit salita, computer ang nagpapatakbo sa programa ng pagkontrol ng mga makina sa pagbuo ng isang produkto tulad ng crash bars ng SRC. Kung mass produce ang kanilang crash bars, ang resulta ay precise at less error, hindi kulang, hindi sobra. Sukat na sukat ang crash bars. Ito ang itsura ng aking motor bago kabitan ng crash bars ng SRC. Ayan, si Sir Kevin ng SRC Philippines. Ayan ang pogi ng motor niya, sir. Oh. Ayan, oh. Grab delivery. Siya mag-i-install ng ating crash bars ng CB500X. Ginawa natin yan para pang protection na rin. Yan kamo powdered coat. Ano? Powder coated, sorry. Powder coated. SRC crash bar. Crash bar ba tawag ko? Home installation pa. Okay, Sir Kevin, no? Nice. So, mabuti ng protektado. Sir, sa inyo na manggaling yung kasi maganda marinig din nila kung nagpa-install ba ng ganyan, magkakaroon po ba ng vibration or something? Wala. Ayan ha. Walang vibration. Ayan, malinaw ha, walang vibration. Sa lahat ng installan namin, wala yung nagreklamo ng vibration. Nice. Kasi yung ibang brand meron eh. Yan, garantisado, wala. Garantisado. Parang mahirap dito eh. Ito yung pinakamahirap. Lahat. ang pagtanggal, parang unboxing, hindi siya unboxing, plastic. Plastic. Kasi ito, ang daming ilagay na bubble wrap. Tapos, bawat cover, yung bubble wrap, tinitape. Ganyan. So, every layer ng bubble wrap, naka-tape. May tape. Di protektado yung pinaka-frame niya. Hindi siya magasgas at way sa Pilipinas. Ayan, kasi galing ibang bansa. Galing pang Thailand. Ayun. Ang kinagandaan, sir, hindi pa ako gumagawa eh. Machine. Machine. Kaya walang problema sa sukat yung sa mga bolts, no? Wala. Kasi saktong-sakto eh. Sakto. Yun, maagang Christmas ha. Diyan palang part na yun eh. Meron pa sa kabila. Kaliwa pa lang to. Oo nga eh. Available yung color black and silver. Both are powder coated. Twice. Twice pa ha? Twice copy na ako. In oven din ba yan? Yeah, Okay.
Tingnan mo. Oo, maganda nga yung finish. Urethane kasi ano eh, makinis. Pero hindi siya urethane. Hindi. Powder-coated talaga. Oo. Ito yung finish ng urethane. Pero maganda rin si urethane. Oo. Pero yung durability, mas durable yan. Ay, biro mo, binake pa eh. Tapos powder coated pa. Ayan. 1 week old CB500X. Wala pa nga 1 week eh. Oo. Kailan ba to? Sir Kevin again from SRC Philippines. Tatay Moto. Check it out on Facebook. They have a Facebook page. Mamaya i-check natin yung kabuuan. Alright guys, dito si Sir Kevin, siya yung nag-install ng crash bar ko sa CB500X. Sir, you could invite them sa shop ko. Pwede kayong, pwede nyo pong i-search yung Tatay Moto sa Facebook and SRC Philippines. Yun po, yung dalawang page po namin. Okay. Thank you po. Alright, thank you so much guys, and ingat sa biyahe sir. Salamat. Ang ganda ng motor ni sir eh. Look at that. Be strong. Sir, thank you so much. Sige po. Chef, thank you ah. Okay.